Sa isang malawak at malinaw na langit, may isang munting bituin na lumulutang sa ibabaw ng malambot na ulap. Bakit nga ba maliit lang ako? Bakit parang wala akong halaga sa mundo? Tanong ng bituin, habang sinusibukang magningning ng mas maliwanag. Ang hangin ay dumaan at dumampi sa kanyang sinag, nagbigay ng kaunting init at pakiramdam ng kaaliwan. Sa lupa, may batang babae na nagngangalang Lila. Mahilig siyang tumingin sa langit tuwing gabi at araw. Ang ganda ng mga bituin, bulong niya habang tinitingnan ang mga ulap. Ngunit may isang maliit at kakaibang liwanag na kumikislap sa itaas na para bang tumatawa sa kanya. Napansin ng bituin si Lila at naisip na baka siya ang unang tao na makakakita sa kanya. Pwede ba kitang makilala? Tanong ng bituin, kumikislap ng bahagya. Wow! Isang bituin sa ulap. Sige, makikilala kita, sagot ni Lila na may ngiti at kuryosidad. Nagpatuloy ang kanilang pagkakaibigan. Araw-araw, naglalaro si Lila sa mga ulap kasama ang bituin, nagtatampisaw sa liwanag at hangin. Itinuro ni Lila ang mga bulaklak at punong kahoy sa lupa, habang natututo ang bituin tungkol sa kagandahan ng mundo. Ang dami kong natutunan sa mundo ninyo, tuwang-tuwa ang bituin. Minsan, nagtanong si bituin, Lila, bakit lagi kayong natutuwa sa liwanag ng araw, kahit minsan mainit o sobrang init? Ngumiti si Lila. Kasi kahit minsan masakit, nagbibigay ito ng buhay at saya sa lahat. Parang ikaw, kahit maliit, nakakapagpasaya sa akin. Napangiti ang bituin at kumislap ng mas maliwanag para ipakita ang kanyang kasiyahan. Isang gabi, dumating ang malakas na bagyo. Madilim ang ulap at hindi makita ni Lila ang bituin. Hindi kita makikita, malungkot niyang bulong habang humahawak sa kanyang laruang oso. Ngunit sa kabila ng dilim, kumislap ang bituin ng mas maliwanag. Nandito lang ako, kahit sa dilim, kasama mo ako. Inakita ng bituin kay Lila na kahit maliit, pwede siyang maging liwanag sa madilim na oras. Sa bawat gabi na natatakot ka, nandito ako para alalayan ka, sabi ng bituin. Naramdaman ni Lila ang init at pagmamahal ng kanyang kaibigang bituin at natutunan niyang kahit maliit, may malaking epekto ang liwanag sa isa't isa. Lumipas ang mga araw at natutunan ni Lila na ipaalam sa iba ang liwanag na dala ng bituin. Nagturo siya sa kanyang mga kaibigan na tignan ang mga ulap sa langit at natutunan nilang makita rin ang munting bituin sa kanilang sariling paraan. Ang maliit na bituin, sa kabila ng liit, ay naging inspirasyon sa maraming tao. Isang araw, nagtanong ang bituin, Lila, sa tingin mo ba, kaya ko bang maging mas maliwanag pa? Siyempre, basta naniniwala ka sa sarili mo at nandito ako bilang kaibigan